Maaaring magsimula na sa unang linggo ng Pebrero ang limited face-to-face classes sa Central Luzon kung maibababa na sa Alert Level 2 o Alert Level 1 ang quarantine restriction sa reyon. Ayon kay Department of Education o DepEd Region 3 Regional Information Officer Michelle Lacson, nakatakda na sana umano magsagawa ng limited face-to-face classes ngayong buwan. Ngunit napornada ito nang maisailalim ang Central Luzon sa Alert Level 3 dulot ng pagdami ng mga nahahawaan ng COVID-19. School safety assessment tool, doon natin makikita. At sa pagsasagawa nito, may papakita natin sa ating mga LG natin, yung decision pa rin ay nasa mga LG officials natin. So doon sa naging pilot implementation natin na lahat ng mga naging preparations nila at yung mga protocols ay nasunod. Dahil din naman dito ay binawi ng mga LGU at mga magulang ng mga estudyante ang suporta sa pagsasagawa ng physical classes. Sakali namang matuloy ang pagpapatupad ng face-to-face classes, ay kinakailangan muna umanong maipasa ng mga paaralan ang mga kriteria ng School Safety Assessment Tool. Ayon pa kay Lacson, nakatanggap umano ng satisfactory result at positive feedback mula sa mga mag-aaral, magulang at teachers ang pilot implementation ng limited face-to-face classes na isinagawa noong November 15 hanggang December 20 ng nakaraang taon. Kabilang sa mga nakibahagi dito ay ang 17 na pampublikong paaralan sa Zambales at isang private school sa siyudad San Fernando, Pampanga. Pero ang grade 10 student na si Usha Lorian Mercado, hindi pa umano pabor na magkaroon ng face-to-face classes habang mataas pa ang mga bilang ng mga COVID-19 cases. First of all po, parang di po ako masyado agree doon sa face-to-face classes kasi una po, yung COVID, madami pa pong cases and may Omicron po, may new variant po ng virus na lumaganap. Di na muna po, para sa safety po ng lahat. Pero kapag ano na lang po, naging okay na po ulit yung bansa kasi importante po talaga yung health. Ayon naman kay Sharon Carino, ang principal ng De La Paz Libutad High School sa San Simon, pinaghahandaan na nilang posibleng pagsasagawa ng limited face-to-face classes. Kabilang umano sa kanilang mga ginagawang paghahanda ay ang pagsasaayos ng setup ng mga classrooms, paglalagay ng mga wash facilities, paglalagay ng drop-off at pick-up points ng mga estudyante, at paglalagay ng mga directional signs at printed instructions. Fully vaccinated na rin umano ang lahat ng kanilang mga teaching staff at personnel. Tanging mga estudyante lamang din umano na may consent ng magulang ang kanilang papayagan na makibahagi sa face-to-face classes. Ayon pa kay Carino, pabor umano ang mga nakausap nilang magulang ng mga estudyante na mag face-to-face classes ang kanilang mga anak oras na bumaba ng mga kaso ng COVID-19. Ang sabi ng ibang parents na nakausap namin, mas gusto daw nila na magkaroon ng face-to-face. Kasi kung nasa school sila, alam nila safe sila. Kasi daw kapag walang pasok, usually yung mga bata nasa daan lang sila at nakikipaglaro. Bakit hindi na lang daw sila pumasok sa school at doon matuto? Marion Lozano, CLTV News.